Hi mga Jai! For today's video is nangita mi og kaabangan og motorcycle para sa among third day. But ang ending, walang ending. Nag-commute mi mga Jai. So far, so good. Nice naman dahil mag-commute mga Jai. Mas cheaper siya and ma-enhance imong social skills. There we go. Yeah. Try to check their phones. Guys, before ka maka-enter, need ka mo pay 200 pesos. Ano na ba? I-upload ka to. So here's our food with this view. Nagos na kayo. Hindi ko yung wag-lit na ka. Patanay ka ang ka. Makuha nung siya siya ba? Last day and we're going home. Here's the feet. Kanina lugar mga Jai is in between ni siya sa Bukidnon o sa Cagayan de Oro. Before mi nakaabot diri mga Jai, grabe kayo ang struggle. Nailad mi ni Kuya tricycle driver, hapit pa jud mi malapas, init pa jud kayo mga Jai. But as a backpacker, lumalaban inyong inzay mga Jai. But this place is worth the hassle mga Jai. Grabe ka ngayon. Mao dyan niya ang activity na ako siyang gusto. Adventure, but at the same time, ma-relax imong mind. Ma-relax ka, away from city. Mati ka na eh.
here.